So itong bike na nasa harapan nyo is itong Paxer na Mateo 2. Ewan kung lumang model to pero hindi pa siya tapered to. Pero small yung frame niya, 27.5, alloy frame. Uy, alloy lodi. Hindi siya smooth weld, non-tapered yung headset. Handlebar tayo. Itong wake na mid-rise handlebar na murang wake bar na mid-rise. Mabibili 350 pataas sa Shopee, sa mga bike shop. And stem niya wake din, negative 17 sa 70mm. Itong stem niya na negative 17. Grips niya, yung Zaito. Nasa Shopee din, nasa 250 ata o 200 plus. Itong Zaito na grips ito. Tapos yung brake seat niya, Shimano na MT, hindi siya MT350, hindi MT200. Lumang version pa ng Shimano na Ito, maiksi yung lever, maganda. Ayun o. Hydraulic niyan, kaliwat kanan. Naka 1x setup pala to. Yung shifter niya is L2 A7 Elite. Ayun o. Walang indicator kasi A7. Itong fork niya is Manitou Markor. Maganda yung machete. Ito Markor tapos machete yung sumunod. Air shock to. And size 29. Ang lapad o. Tapos nasa may 120mm yung stanchions ng taas ng stanchions niya. Tapos na quick release pa yung machete kasi naka through axle yung lagay ng axle niya. Tapos siya is ABR side to yung ganda, non-tapered, silvering. Crankset, Shimano non-series na hindi yung pwede tanggalan ng chainring, pwedeng gawin 1x. Tapos ito naka 32T dito lang hindi siya oval. And clips niya is Shimano M520 na MTB pedals. Ayun RD niya L2A7 Elite. And cassette din is Weapon Shuriken na 11 to 46 teeth. PYC chain 10 speed. Tigas yung RD niya. Ganda o. Tigas o. Yung gulong naman tayo sa wheelset. Gulong niya sa harap is CST Rackhawk na 27.5 2.2 trail tires. Ay no, lapad o. Tapos yung grip niya is Core Aerox na hindi pa tubeless ready. Pero maganda, manipis lang. Tapos yung hubs niya is Novatec na silvering. And rotor, wala akong idea kung anong rotor. And sa likod, Novatec hubs din. Core din yung rims, Aerox. Tapos Trail King, yung gulong galing kay Kiriki kanina lang kinabit. Tapos yung luma, binigay sa akin yung anong gulong yun? B-tire ko. Yun. Upuan, GLB ba to? O GOB? Ayan o, GOB. Sa 400 tong saddle sa Shopee. Tapos itong seat cycle design na 27.2 yung taba. Tapos na quick release na SIA yung seat clamp. Then battle cage, to? Basta yung hindi ko alam kung anong battle cage yan. Pero maganda yung kabitan niya. Yun, speedometer, itong SOX na cyclocomputer, pinakamura sa Shopee sa 1.5 pataas ito. Tapos yun, bike check naman tayo. Hindi ko alam kung anong presyo na ito kasi lalos lahat na bago na. Natira na lang daw dito is itong brake set saka yung frame. Ganda. So si Marco yung may-ari, Team Yoxi. Shoutout sa Team Yoxi. Sorry kung dito nakapag Mount Oro dahil sa akin kasi daming amberya na nangyari sa akin kanina pag alis pa lang ng bahay. So yun, trail, testing natin sa trail ng gulong ay mga kapit ang likod So yun lang. Salamat sa panonood. And yun, ride safe. Peace.